Puro nakakasumisyon. Ilan ako? 51. Me! Oh, Taga ako! ang tarya nam. 751! 751. Hindi mo pwede dito. Wala namang 51 yung kain. Ang weti. Timpo! Di ba number na dito? Gaya ang 40. Tayaya ka ng 751. Dar, taryanan mo ako ng 751. Mga sumuklat na 751. Ang gaya ang 40. Atin waring makanta.